So ayan guys, no, medyo marami-rami yung huli namin. Ayan. Hey, what's up sa inyo dyan mga katugak, no? Karon mo ato tag suba or ilog para magkumuha tayo ng isda. Ayan, no, so samahan nyo kami. Ayan, tara. Di man ipapul si Buyas dahon na yan. Siya nga pala guys, no, meron ako siya shoutout sa pahiram ng dito. Kaya Nunibay, no, shoutout pala kay Nunibay kasi nakahiram tayo nito nga brand new tawag dito. Hindi ko alam, basta ito guys yung pang cover sa cellphone para hindi babasa yung cellphone mo sa tubig. Ayan, no, so shoutout kay Nunibay, no, nagpahiram siya nito guys. Hindi ko alam anong tawag dito. Kung sino may alam guys, comment na lang sa ibaba guys, no, para malaman ko kung anong tawag dito guys, para makapili rin ako nito kasi naghiram tayo nito guys kasi wala tayong nabili kasi lockdown kasi, no, bawal yung mga yung mga tawag doon, basta yung bawal yung delivery. What? Ayan, so ayun, no, shout out kay Nunivine. Vine, thank you sa pagpapahiram nito, brand new para ba. Ako pa yung unang nakagamit nito pero siya ang unang nagbukas. Ayan, no, salamat Vine, susuli ko lang ito mamaya. Ayan. Ginagawa mo. Run.
Ayan. Ano pa yan? Waya. Waya. Ya? Besar aku. Pa. Loh. Ayan. So ayan guys, no. Medyo marami-rami yung huli namin. Ginagawa mo. Yun. Tapos na kami ng huli ng isda. So shoutout sa big boss ko. Yan. Ang gwapo talaga. What's up mga katugak? What's up mga katugak? So ito po yung huli namin. Yan. Kaunti pa lang to. Mamaya meron pa. Tanghali na guys. Kainan na naman. Si big boss. Tuyur ka buk. Katihik sa pakan. Tama tulog sa talim ito. Katihik sa yung masudan. Organic pa yan. Yan. Ulam isda ulam. Sponsor Dato Puti.
Sponsor sa Kinilaw, Dato Puti. With ice cream, Selecta. Hello, naglapo. Selecta. Wala na yan. Selecta. Oh, ano ni? Road mo ba ni? Lubak-lubak ko na dagat. Oh, kuan? Lubak? Patuhon. Iyo, Selecta. Napasta na yan, kay. Mahanos na. So, kainan na. Bukas muna tayo ng kamay. Baka may, kubi. Baka may kubi Brian. Dahil sa kubi, dito na kami kakain. Lamig asa. Ano eh? Pero nga paghungit yan, ha? Gira, kadali. Kapit punta sila po na ito sudan. Na po sudan. Namit kayo. Yum. Namit kayo. Dungo naman ka. Ginawa. Ginawa. Diferensya ka sa kuan. Sa suba. Ang kaong kay kusog yung kaong. Kaya sa bayay. Man ko yung asin? Oo? Sakto naman. Tambay sa kubi. Sili. Dito tayo. So ayun na mga guys, no. Ayan, uwian time na guys. Kasi haba-haba na yung oras na tinugol natin dito sa sa ilog. Ayan. So salamat sa ayan, bulol. So ayan, ayusin kita muna. Baka kamalaglag sa tubig. Ayan. So ayan guys, salamat. At yun na nga. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Tugak Bisaya, no, para sa more experience natin dito sa tawag dito sa Iladja. Sa Bisaya pa Iladja, no. Ayan. So nilas ko. So ayan, uwian time na. Ayun na sila. Layo na nila.
Ayan guys. Huwag kalimutang mag-subscribe no, sa Tugak Bisaya. Ayan, down below. Subscribe ka na. At huwag kalimutang mag-like. Ayan. Sabihin, hinihingal ako. Ayan. Meron na kaming ulam. Ayan. Dahil dyan sa ano, coronavirus. Virus. Ayan. Sa coronavirus. Nag-lockdown yung sa Madrid. Hindi masyado lockdown pala. Pero para iwas na sa mga nakasalamuha mong tao. Ayan. Social distancing katulad nito. Social distancing. Yung haba nito. Ayan. So, ayan. Thank you and God bless. Pumasok. Ano masabi sa mata? Daon naman. Ano na? Hindi lang mo kung plasta sa mata. Ay, mata. Ito ba? Wala. Tawag daw ng mga mata mo. Presko. Oh. Ko sa Facebook ni. Wala akong rapadagin ito na. Uli lagi. Wala sige wala sa ako pagkatag yan. Ay pangalan ko ay rabagamay. Yan eh. Para yan ni ay. Langog. Ano tawag ini? Bangus na gamay. Bugisak. Langog. Amoy ni butangan ng kuksanan kuan. Ano pa nga ito? Mintos. Salungag. Mangawas. Nga. Pasod la.